Allahi atqakum. Biano yakan sakano mantu Allah apa nasyadatu agubay. Ayang mana niya na diyan kaya amatiti mo siya na ayaw pakasalaya na buong syadatu agubay. Laman na yan, ino ito mga day. Lagi ina din sa dunia, napakaasala ina din wala na datu na ayaw mana niya na iniparison subay. Katano ng tano kalango na ina din wala na nuduwa. Ano din man, kadaan na nagkito na ka, asay, ina din wala, aba masasati man, kaada na ayaw maana niyan, na ikaduan niyan. Ano patagiyan? Ano ba na iyan? Ino to mga dahil lang na ina din wala na ano ba na iyan? Nagya, uwadin na mato na kaada na wala, masisimpari, masisingala na ba na iyan? Nasa manuto na piyaki iring wala ginawa niyan. Ino inat wala na langon dua, kadaan niyan, pinto iyan, adiyo po ginawa niyan, ina ba na iyan? Ilang naman nakamanisya na nabalayan, sudah to. Ilang kasulangin, ina dinuwala na ito ni balayan. Sabaga mo ni una? Daw pa. So ano man, ito ni balayan? Ano man? So ayaw man na nagula, ito ni balayan? Timos. Lango na ina dinuwala na ana balayan, nadatala na nubabay. Ina dinuwala sudah to, na ayaw balayan, nababay. Ilang naman nakapeso ba ka na? Naya balayan na tumoy. Ay matang. Ilang naman kata datang alamisan. Ino bimba alana ka alamisan ka ada na balayan. Nato ni balang alamisan nato kanyo na. Bangko. Nakuna bango nga sa restaurant na alamisan buwan na bang corona. Panghamalaka-laka. Pamani makatutunan na tiyaro ano pagisna kalitest ha. Matang wala kaya kakalo nakaiga. Yan nakalaka kabaka ba? Nadataranan. Inadino Allah sudah tuagu ba'an away kapaduto sa tanda yan na oriyan tuwala ukiyan na karakano apada sada tuagu ba'an na biyan niya kasakano tuwala apiti kano kasan nagupiti ka bang saan kalita arapu kaangkano makatinala na angkano makatutumawa nagiri imana hadap tanong saya ayamana niya na sukat tutukawa tugubasara ba ta'aruf ayat teruna ta'aruf na katutukawa na wajibanan. Api apa sama pamisita kuwalay, akana abang kawalay. Na basta isilang kau kiwalay wantaka, na magtero ka sumana na kapiya-piya. Miya kay sana so Abdullah bin Mas'ud, dia ko garibat, nas kanyan. Na miya misita kong nabi, na inagyafa ko makuha niyo nabi. Nagtutuko niya sa wala yung nabi, Assalamu alaikum. Natunabi alaikum issalam. Manaan? Tugunabi ang taaka, apa pa na nagutok. Na epitero yakito Abdullah bin Mas'ud na tingala sakan ya Rasulullah na tugunabi anta akha na tingala sakan na tugunabi anta sakan adi tugunabi sakan na sakan dataro ini kabul nabi dataro taula ayo mana niyan na basta puna nanguto kamu isakawalay agumira si sakawalay o anta akha na teruan kapiye peso mana naka anta akha asakan na si manikira habib hamid o pamakay barat yana sakan na kisi ayaw makna niya na Abdul Basis Salim sakan si Mayalabi sakan si Sulutan sakan si Kusyal anta Kusyal kakata sakan sumaran yan natiruan ka badi mo tago bilo sukiwala ya antay na kasakan antay ini kasakan antay na yang berpangan betuang yang aku nadi utong na kabenarian ama pedero kasumaran ka ayaw menobak kana abang kawalay basta manakana abang kawalay na sila manaka ayaw ko kamanya na sila manaka na makatanong ka masalam al-ista'danu thalat so kasalamang kakawalay ang kanawang kawalay na makatanong na ayaw mo na bitero Allah ayaw mo na bitero nabi na makatanong na udah simagal ka na awakaw Assalamualaikum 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 na pada sibak na awakaw api anak turun na di kana tayo pa oh di kana ba kasunod di kana na siya naman di kana sibagan na api ang kapag na turun badi ito ang tabi taap siya naman na baka di pagahay manad makatalaw mo badi mo tadi kali ngadi Assalamualaikum ito na ini Assalamualaikum mata na mo Assalamualaikum kabar. Amay kada ba nakasamela Assalamualaikum. Nabangan na bisita. Ya pulangan daw. Lagi kakakay kamakataliso ka salam. Nakataon na ka. Baka salam ka ba? Napapakatanong ang abuso salam ka.
Kagapa kaya inu na miya kasumbagar ka, kadira man nagsukatero ka, katikatero nakatalo ka nyo na, duwa ka nyo na, nabangan na amanan yan, napaka ito, pakataluwa nga, kami ka na nuriminan. Assalamualaikum! Assalamualaikum! Badi ang mga tuwata, mamisumbagar ka. Ayaw buwag pagkitaw na ka na, diyan na ba ka? Assalamualaikum. Assalamualaikum. At wala ka di ka rin pada. Diba, ayaw buwag pagkitaw na ka na, diyan na ba ka, kami ang buhay. Hadi, ano ka nagkakasya mo? Antuna ayah khutwa qadar Allah subhanahu wa ta'ala biyani yakan syakanu tuwala abiti kaluk sana gupiti kabangsaan kanita arapo kaangkano makakikinala kata mo sabila kanisana na ameka pangapasala kanunun at madabada kinu na uwake ukaparo na kumukumuskan yung na isa sa inyo sa yung natakulina piyaka dikatasun yung maaf kainong ka manakikumusasyon mo na ka kapiyakinay ka kung Allah ang pagkababela ka nada po narata ang ginawang kaon nada po na ayaw manan na itatala ka isa man na di ka kada ang kaya awida ka na gububas ang ingitin waduara now na iya pinakamala na di ka akan ginaway katutula ka madang naman na tabi ta ako mo siya na ka na betara pa na pagkarala kita. Assalamualaikum. Wala mo isala. Gaya minyo malapapada ka na wala to paris. Wala ko minarawa wala to paris. Nanti ka kati mabusukalin ha. Uy, ay mana naman da kala to kena kena nga salam. Ay pa na kaya sa buto so sa nga salam na ba pamana malata. Ay mana mana salam na fish. Pamakasingis na fish kalilintad. Das katano na salam pa na kaya manay ko salam. O kuna nabi ang nagkusama no at titimo na tao. Tumali ang natitimo na tao. Ataw nga yung manaw salam. At yung suka pa nga nag-usama na kung na manaw salam, nga salam pa doon. Wala miya din ka, miya ka piya miya man nag-usama, hindi ko na tunaw-nunan. Ataw nga yung manaw salam. Basta ko sa, hindi ko na salam. Yan na ka pa ng maanang kaya salam. Ayaw kaya maanang salam, na inungkap man salam sa ka. Kaini pa mga ningkak wala sa makukumakwa mapiya ginawa. Naman ka, anahadito nabi. Tugu Anas radiyallahu anhu anatina piterurah kanu nabi. Akamu kumakabarin ko nabi. Nakabuha ka na kinamatan siya nabi. Khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinina. Miyatiku ko nabi dia kan ikasiri bisiwi ko nabi. Dia kan kinamatan siya nabi tugu Anas. Miyakasapulu radun. Na dedun abaniara kan miyatiru akataya-kataya. Yang gelebak kay Anas. Wanta ka nga manggelebak. So Anas, nasya uragu na edadiya na inuwi tulong iniyan ko nabi. Na miyakasapulu ragu na kiyatinyan ko nabi. Na miyakada-kadakal mabuha di mamuray siya na hadid. Ta umani patilong nabi. Na nalamagano Anas sa ngariyan. Na ano man yan di mamuray siya hadid. Di bula kadakala hadid na mamuray siya. Kas katanuman. Na asala ayawi da katano. Akit muray sa tanong hadid. Na miyakadabulbula kakit muray sa tanong. Matang Allah. Sana ayawi da akala ka. Gimana fada ilar katabali nga? O di mga hadita, kapag kayo man yung yawida ka baka, nasanagun, nagkapakay ka na ba sa sagi po hadita minimores ka, agida awida kalun sabag itamir. Ame kabiyate na kala Rasulullah, kawa na ya. Matawala ka diya magaga. Na may kaide-ide na miyoshe ka na mabasa nung na piyatalo. Tatati. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kali hamadu kana ba. Tugu Nabi, tugu Anas radhiyallahu an. Apa dah tiga na ini wasiat terakan Rasulullah Nabi Peter berakan. Oi. Tiga na ida kharajta ida dakhalta ala ahlik fasallim alaihim yazdad Allah fi barakatik. Tugu Rasul Anas. Igira tiga na suluk kawalan niyo, suluk kawalan ka. Nadaan kasi salama. Salamang ka sa pamilya ka. Pamanas ka tanong, abiyas ka ng mga wata. Nagkapagay man na ipaterbiya tanong ko mga wata tanong, abiyas ka watakulay. Igira asul ka sa walay na salama ka. Pato diya wata, kenapa ka niya kapagim? Anang wata ka na pamamangudan. Ay na naman ito kaya pakapasal sa senior high. Oy, negira apya da taw sawne nandini nga pakamanya na miya kagirawa. Assalamualaikum. Tadi itu napya tutulungan mi. Napsilam niya kami na. Assalamualaikum. Nanatar magunan. Ibla matano ko ginawa tanong na ayamala na sa mga matatanong.
Kasuma mga watatano nakatanya timo-timo tani matu na aya mana kya timo tanu sa mga watatano na di kya tiro watano kiran ang mga watami nang giginaway kanu kasuma nga lokasyon nakatading giginaway na aya mana niya na may saysa na sa lumang-usap kabubadan sa mga watatano na ring giginaway aya mana datare manung man gida-gida o di kaya tanu sa surga kati timo tanu aro tanu mani makam barat semua nak keto sana ka ena aro tanu sa pantawaraga tadi tanu di reunion nakatiap mana mati temu tanu sa surga Allahu akbar ay manawida ka na may kagawi-gawi nakatitimo nga sa tao sa ingada ka ay bugal ba nakaplo pa ka mabita ba nagkat ato lang man na aso majo magare atama aso majo kero maen atama na ikatawan nakatin suma magare nya upa ka sa ulo na wida ka na makasudo ka sa surga na may timo karopan aku meron wala to naman nga natitimo-timan. Asupa sa mga maranaw. Ate ama namin kitimo setan. Tugol na pa kawan yung surga kami ang nakalagiram ng surga. Ayaw maana niya na di malahadapat tanong mga oripano Allah. Na di mano tanong mano sa mga tatanong na di tanong siya nindiatan. Sumansuwatan na malo ka nun niya pakasyaga din na. Isa aka benaraka wa ta'aka. Na tarabiyo awladukum bisismi salim. Paganero na yan, ano makuha? Isa ka benar ka o taka na ibiyat takaw na kailangan na mapikang mugulasan. Lumpiw ang kaswata ka, ingan dadaray ng swata ka. Ibaratnya na swata ka na sumunod ka na sa mga pelumpiw ka na biya ka bigo ka, na biya ka pamanago pa ka. Kapanila sa kabenarwata, adi kau dikabiyata ay mana niyan na malulumpiw sulawasian. Bagaimana mo tatabiyatan na din na bida ka nakakawata ka. Baka maswata ka na, minalapuntan lang ubi na miya gado-gado. Baka mo susyo na pimpatwa na bodo. Baka susyo na dinangita so tayo niyan. Baka isa maka masusyo na barang-barang na aman na nabog solo niyan. Na maka masira na penggalo ka na, importante na pagkangan mo, agupatulungan mo, asala mapipya ginawa niyo. Na din na labot kakiran, mama ka na magulang lang umiyado. Kaya naman naswata ka ng itan na kung bagay na nakapalumpyo. Ikadwa kabnar khawataka na tarabi awladukum an tuallimahu al-kitaba wal-qira'a wal-qalamiyah. Naswata ka na igilama ito na miyat na nakaw na makaswa surat, na makaswa matiya, na makaswa tiru. So maswata ka na para malaya mamangat na igilama ito na pitarin na. Diba? Masiman? Ura ko masiman? Abe, o may nunganan? Masiman? Nakapting nga. Naswa mo nga o. Nadi na ay. Nagumero ka na kangka, napagino mo swata ka kangka. Nanakaw ba? Nasigin mabuwa, nanakaw ka. Natalo ba ka? Napagino mabuwa, talo ba ka? Namiyak kayo ito swata ka na nga ni Prilibiri kangka, nanakaw ka, baka tulog ka, naman ka. Namaka na swata ka, hindi, miyak kayo ito wata na maungangan. Ayaw mo na ba makala? Nadinikit ka ito. Atay kiwata miyak atuwa-tuwa inalag. Matuwa inalag ka di pangandoon ulok siyan sa sakatuwa ka tiro. Nawa niya ni pamagakali. Manto na mana kala di kumulin, tingnan to na nga wata ka na miya kalad, nangaw-ngaw. Agi may ito po na di nga di pang nusa ka pamara, naswasya man, so akong, nga. Tingnan mo ang nga. Nalalaw, lalaw. Nanayaya, yaya. Mabuha miya sa otak ka na tama siya miya kala ng, agi di ang kontrola din ka di pamara ka siya kapang. Kaya na nga na nawajib ko mga watata na mga ulipin mo Allah. نادوني خدلوا خدلوا تربية تقاق وتأخى نتربي أولادكم بالخشية الله تعالى ندعو لقاق وتأخى نقتق وانشخلق والله إقرأ ما يتمن نبنتنا ما شاء الله ما قام شوى تأخى ما أويشبولا خنا بنيمولا أشوينا خنا خبدانا باد Ni ako maswata ka na mawisya madam, mawisya durian, mawisya di wala niyo yung piyang ulan niyo. Ano makinwa diyan nga niyo? Tay ka kapakang bato na kanaulunga. Madu siya ka nagwala. Ay na! Waya bigas waya ka din. Nainaon na kaya tagon siya ka nakwala. Bada makatabi ako maswata ka na mawisya niyo gumadang, nabigado dito ng agaromay. Atang Allah, yang awatata na grabe. Ito pa nabali sukatan, ayaw pa na pamakala. Lagi na pabsama ito pa nabali tagaw. Namakala na ito na Porsche. Lagi na masabar siyang utagulog ka ng marata. Ay, okay, ba natin, tabi yun. Yan yung maswata kami ito pa. Tabi yun, kumangatay. Namin yung maswata ka. Ay, maana niya, na di siya sayaw.
Nagyasipatan na kadumagala. Nasungin ka daw atakan. Miyang buhay ka. Ubang kayo ni Swapur manangang kasiyo ka maratana. Nabagmagsiyo ka da kasabari. Nawarningin na. Warning. Nabagsiyo sa timaning kau. Kamatang wadaw din ng karagargay. Apian tayo di supero. Nasayaw ka. Ade, batay ako man. Manawila ka tabi namin yung sa watang alisya sa'yo. Nabakal niya babayalok siyan. Kasi ka pa ni Mimiyo Sekon. Na. Den. Ya, binasa mabusuwata ka tabi. Naman ako na pera siya ka daw. Suwata ka, na ayaw pinutun na ka, nakalak ko Allah. Manto na yung kadagalan ni Manto na dumali ka tabi bata sa kalakwala. May ito ka na, ay pupingin mo nakalak sa saitan. Iginagagawin na, ipingal ako na siya. Diba sa puniwa? Natay tansan. Nakangganyan. Mabuha niya siya, watan, hindi magiging, ina ka na, taitan uto, taitan. Agiya diutiyan nakaswata ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niya mamasya ko mabuha nga sa katanwa. Tabiya. Anak ito na kayo naman ito, maranawa tabiya. Ang mas malakal kaya kung saitan na di siya wadong taala. Pero kung nagari, haraman na, tira siya po ka. Ino ka pagkalakala mo na haram. Nadara mo nagaray, tinanong ka na. Di ka na naniuga, nagigagabi. Ano mo tulo na maputi ibang ala, amarigay mata, amata sibuk ka. Nandiyan ka nagamang natiyabada ka. At ikaw mata ka wala ka, miyay ka. At hinada ka, miya nagagamaw. At miya istorya na din yung panamaylay. Eh mata wala, ano man dadala mo ito, miya masaka sa hindi ka na pa masabala, film. Horror, o ninasubis. Nakataon, naka-abis yung tingano to. Napiyamasa nga pa na, duwawate. Na inaluso na ka, saan kaya DVD player. Napimante na nakakabalabala. O ninasubis, nas kay maala ka. Pero kung tumatakas kay tumiya, guron. Abo na ito. At yung mga ganang napangampatawa ka. Di pa manasima ng kataw na nagtanong punalo mo niya, ginawa niya. Yung mamasa mo sa nga tao, tama-tama na ako, di nakalaka ko setan, nakalaka ko Allah, na iba ito na kami tumubiyatan ko. Yung mamasa mo, inub ka na kang magunga setan, inub ka na kang setan. Dapat ang inay ka na ka na sa Allah. Miya ka siya na sumar, na punala ko sumar, na inyang ka punala ka. No niya mabalakang nga setan na iblis. Alangan niya sa iblis sa setan. Tugo setan na Umar, inumanan, tinadaw. Tinapako kita ko nga. Tugo mara, inu niya kasapako kita, natuloy suwala, tinadaw. O niya kapatid sa saitan, o niya nakipamaring ganun. Uriya ka din o saitan. Nasa katan, matay menin ka, amara na yung pumaring ganun ni saitan. Patang ano di siya pamaring ganun yan. Di niya kay siya na, denda, miya tinna yan, miyang gulaw lang. Nenda ko na kumabati ang natir, wala, o ba niyo, pagkalak ng sa saitan, nakayar ko saitan na, pagpagalak pang kanon yan. Nakalak ka din na siya, Allah. Narilaan ako, Allah, kaya nakuha ka na mabati, napiyasa, napiyalakan ako ko saitan. Yang makuha ng elok sa bubay, napunguraw, di ka na alay, di ka na pupinukanan, di na bala-bala siya nga wala, nanot karangan. Kaswata ka na bubuto, na may akasapur na susulok ka na saitan. Di ka na pili ako mabuko, kadi ako saan mataw. Naba ka na nang galabak ka. Tapi asa ka na, kailapan ako saan. Di ka na kanas ka naman ng mga alim na kompanito, di ka na nabawa lima kompanito. Ang ino ba ka sa lima kompanito? At di ka na alim, naba mo niya, nagiging sinadan. Balasang nga wala na ulota ka. Hindi ka niya ako rin na. Ako na ba tabi na ko natingin ka na tanaw. Piyato ni niya suwa. Namatang mo na ka, di ako makaikala sa mga palangakan ipigli na maalapan taon. Ayaw ko mamaka nangawat na suso ka na saitan, iilay na ko niyan. Hindi na di ako namin, tama na ko. Matang mo na ka, misnitaw. Kasi mapigil na tibu ako. Hindi daw po na ako tibu yung wala na, napiyat ako mati, namiyan ko, namiyan ko waliyaman. Natatatangan ako niyan, damati na waka nung bati ang ayatul kursi, dinta nga. Tiga ka na daw, ay katotong ako. Tiga na nung ako katotong, di nagkatotong ako. Di na ka daw ya. Matotong ay namin, atotong ako pa. Matang mo na, kagyan pa na ako. Tiga na nung ako katotong. Dati na nang batihan, nakadaan na miya kayaw. Mano ko miya kaapya ginawa ka. Tiga ka na miya sala. Matay ka din, ay para napakakasya ka. Tiga ka na. Natuloy mapipigar ka. Natina siya na di ka lang ang batihan na naburuman na magawa ko rin. Nakiyada na ako rin siya ka lang. Natiga na final. Awa ko, nakadiya ka na yung batihan. Natiga na ka na magawa ko rin na siya ko rin agad. Di ka na buruman ako na, kada ka managal.
Dati na magawa ko na siya ko nakakun eh. Dati ka na ba kung na di ko magpagawa? Nasa ka ni Shukani. Di ka na kanina na ale matulog to. Dati ka na magawa ko. Nasa ka ni Shukani yan. Di na doon eh. Bala siya kawalan na pakunot. Takara ka magawa. Di ka na siya kanina pakunot. Mamarani ka. Siya ka ni Shukani na sa syaitan. So kaya ba tiyakan siyang ayat na nilaan ako Allah subhanahu wa ta'ala. Adi ka pa kayo abang kapagkalakan. Adi ka pa kayo ba amanan yan? Napupanganganak ka nakakwata ka. Ay kaya panganganak ka nakakwata ka nakanakawala. Kaswata ka na upuno may ito. Nakatatago sa kanakawala. Na makala na ayamanan yan. Na danga pa na mawis sa turin. Na danga pa na mawis sa madrasa. Na mibali amay ito ulang maswata ka. Na isa pa na panganganak kakwata ka. Wata ko lay. Ubaga pinulak sa tumanay ka. Takulay, baka di pamumuno sa wata. Miya kaysa ko na alungan na miyang gulaw na si Saira na abi na miya tayo mamangudadan. Mamangudadan, manakabagwa mama na miya tayo. Na kami ako matay na titiban na dua-dua katawa mama at tumitiban. Subtig mo siya miya tayo? O kaya, natitiban na dua-dua katawa. Miya na yung ulama. Inisya niya ng kaya mada kalataw sa kinida kalsada ang bumantayira ng kaya mamanguda at titiban na miya tayo. Kaya palabag. Tinatangan na miyatay, na tina alim, tinino, atanan, na tingin na manguda, mamanguda, tininawanan, badat tunganin niya na mo ano to? Na tingin na, ito na panangan ng tumitibiram na dua-dua kataw, na tingin na alim, diyang kanan na tumitibiram na kanapunuban yung tunganay. Kasyo kayang panangkanan na dua kataw ang mamasamiya katibalong. Na tingin na mo siya mga noksyan, na tingin na siya nanunod, na tingin na siya niyang gulaw lang yawata, na tinain ako bagwa mamaskali na may ito, adi siya masabot. Na ayagan na ba kayo na kanina ni Tibayo? Na ayagan na ba kayo na nindagam sa padiyan? Na amay ka manala ko kaso sa padiyan? Na kinuban niyan sa wala yung kananawata yan. Na di na ni katawin niya kiwatay, na hindi ni kaplala kami, na kinuban niya si watayan. Si sa ama na ninawalay. Na kagiyatingin ko pagpakalad ng kananawata, na miya kaswalomiyo, kami akala din. Na makadiyo, na di katawanin na yan, na siipugunot ko mga rarataya dito mga wata. Ang mga sasamo ka mga wata. Na tamang tingin sa mimbali ang marata awata, sa gadan niya so kayo, na miya patayan, sa gadan niya so pamamulan, na miya ririkian, na mauman niya so walay, na libadian, na mauman niya so plinawata, na siyotokian, na tamang sa mimbali na miya karata-ratawata, na miya tingin na nga na manguda. Na katatantingin na si ikodan niya kapatay masakit, na tiyaluan niya si ina yan, ina, ubay na ka man natangilan ka. Katawan na kanina ko na yung pagkalalangitan akong kayo na kagyamarata ko awata. Nakatay ni pangasasakit akong nakayarata ka nakakiyamuro ka anak ko nga, nakiyamuro ka anak ko madakalataw, nakiyamuro ka anak ko ingin. Natingyan na ina, ubay na kala ko man natangilan ka, anak pang isa na nakaraka, namiyubay na kong sina yan. Tinatula ko na ipagdaro na ka. Natingyan na ina ko na, katawan na ka na ipagkagwad ako ka. Nipagkagwad ako mga tungan niya ka, nipagkagwad ako ang mga tao sa ngayon. Kagyo marata ko awata. Adawin ako na, katawan na ka na inwa ko mimba niya marata wata. Kaaya buwa siya buta ka na kanina ko may ito ako. Napagalitan akong kasawalay. Nadakong kadupaka pangadala sa ilmo. Nadakong kadupaka pangadiya. Nadiya ka nakatawan ni Mapia. Nadiya ka nakatawan ni Marata. Natama siya miya ka na kung nadaawin na ka nakalakan. Sa yamanan niyan. Nakapangaswakan. Nasaba para kaina. Kainwa ko mimali ang Marata wata. Kasaba para kaina. Na ibisa ka purwala. Kamakama ko sa alungan na mauri. Na inawa ka sa alungan akiyama. Nanay no tingin din ako na kauba ko tingin patay. Napunganin ko na kauba ka noon sa ko ba. Uba anak tungan niya ka na piya ka noon ni Prila ba sa ko ba. Kakatawan na ka na pagkanalang ako. Na baka noon nakuwasa doon katawa mama. Asukay niyo. Ayaw manan yan. Na makatibal na ka na amay ka ipalabang ako niyan. Na di nang tingin na ni Mimia so ang kananawata. Miyatay na dua-dua kataw na kanapunaban niya na ng mga tungan na ikatitiban. Tiyo na tumitiban doon. Na bagusyo kayan. Naman ito mga oripon wala, kailangan, nadatalang kay Akia Priyon yung tanong, na diyan ni mana abiyatan na kanong mga logosyo. Miyakilala niyo sa mga tingaliyo, miyakilala niyo sa mga babayo, miyakilala niyo sa mga babayo, na ayaw maanan yan, na asyara amatago na kanwaya, uway, anil ko takapag-isaysa, nagukang giginaway, na inshallah, napakaumanakan walaw tala sa tabang yan. Isa awas siya ito nabi ko, ayaw maanan yan na anas. نتيجة هاي الناس إذا خرجت من عند أهلك فصل من لقيت يزداد الله حسناتك تقول نبي أناس اقرأ من يقع أبو مساولاي نسالي سابق بلقنا فشل منك
Tata-tata, yakin na kakikilala yung ano, namili nga siya ba ka? Ano ko to si Bapa? Ano ko to si Kakamama? Ano ko to si Kababay? Nasalaman ka? Assalamualaikum! Na ayat pa na kakumusunabi? Na basta kumus niya sa padiyan, nakakapatan niya PFS yung 5 padiyan. Ini ang bukaan ng gagaan. Sa taman sa imagdang mo nabi, apo ka sa nakaon alimang ka. Kaya ba niya nga kakumusa nga ano, tabi salam niya kagapata. Assalamualaikum, alaikum salam. Di ka nga katawlan niya kinuha kakumusa. Pwede nga kuha limang ang gagaan. Isa na ko pa na magigila makakumus. Aliman to pa nakakumus sa alitist. Akamus nga na, assalamualaikum, nagigirawan niya saya. Tayo paano aki? Kaya nung kami namitiro ka, pa na kaya kulenda ka, nakukumusta ko na, tigil ka natin, assalamualaikum, mapipiya ka. Tigil natin ko mapipiya. Anak ka gila makala ka. Ang yan, kati, pero man, nagigiraw na kasi mo pa na. Nakatanon to ni manay, maniyak. Pitiro ka nun, ay nga maana niya, na diya sa kano ang mga muriataw, mga apo, adi yung kaambuwatan na talon. Insyaallah, na isa niya tuwag ng Allah sa anong anamuri ang mga tao. Aming giginawa ay at taroon wallah. Aynal mutahabuna fi jalali. Adlimum fi dili yawma la dilla illa dilli. Amay kamakatindig sa anong anamuri na tuwag ng Allah sa mga urip niyan. Anda sa mga urip panak naming giginawa ay pararakan. Anda sumangauri pa na ka namin giginawa pararakan. Uy, namamakatindag sila. Panganitanong ko na mapateruro langon-langon. Namamakatindag sila. Nagumiro sa Allah. Sungano sinad. Na sirong kanusang ka sirong-sirungakan. Adi sugaw yan nagkasirungan. Ainong tabang ka sirungan. Ayaman na sirong-sirungakan tuwa Allah. Allahu Akbar. Miya kapia-pia. Bisa nga kapaking giginawa eh. So kapaking giginawa eh. Kutungan ay salakaw di salakaw. Nasumpata umor. Sumpata umor. Umasakit ka, sabab sa mapasakit kapag itutungan na, kapag ginaway, nalinig ka na gano'ng kutungan na, na tinapanganitan ng wala, makabagar. Panganitan ng wala, wala katawi sa bagar. Naguro ni ginamap yan, kay parang inaw, pakalinun wala, umuriyan. Naginap manatabi. Alam ko na tungan na, alam ko na kalaban. Managailangan na, kotop niyo siya unang kalaban. Kotop. Ay, tibo. Allahu Akbar. Managkali na masakit ka, bam na namin sakit kung sakit, huwag. Tumo pa nakapahinala. Matang Allah. Hindi naman namin kapia-pete kapag giginawa na mapiate kapag itutungan na. Matang Allah. Nandun ka daw kasi na baka bulumalagaw na minisya ka din. Ano si Kusyan, ano si Sulutan, ano si Belabi, ano si Akito, ay sa Manila, ay daw. Inutopan ni Manila aliyang fotoagari. Na dito pa kito ko, miyambuay. Na dito na niya katulog-tulog ko yan, niya nakakailea. Na ekataw niya nung nabon, niya kapipila puro lang. Ay daw, o si Sengit siya kito, o si Daan ito na Sengit, matang ko Allah ka, nabini kaswa kay siya magpunwala ka, malayta ka dir. Eh, ginaman na tabi, na marata kaya dat. Matang wala ka na nakawad, na biasa puro lang. Dabar ka magisyo. Makaumakapanas, kaya pa na puno na mamasin. Miya kumakumalari. Natugupar ka na mo, baka di pagising. Kaya kaya sabi ko, kung mo ba ko dumatawag? Matanak ya. Ay, mana niya, naisa ng mga oripan wala na. Kano ka na, Anto ni mga kabanaro pagaring ka Muslim ko pagaring ka Muslim. Nataras ka no pa ma. Anto ni mga kabanaro kanu. Kamanisa na anak kabanaro kanu. Habi ang iso kabanok sa ginanak kabanaro ang watayan. Kaya ba yung na kabanaro na suwata? Siya kumadaalok siyan. Malo ka nung naluin? Isa ka benar ka inaaka agusya maaka. Na ubang ang pumasya ubang ang pumaka na sumatero ka. Fala tanharhuma. Ubang yung sirang ipamasunga tu Allah. Ini sapar wala abang kadi pamasuma si inakagusya maka kadua ka benar ka inakagusya maka na igira di kadi bitere si maminka si dedinka si abika si minka inakamaka na di ka sila tatali kudi ada pa nakakira na punta ka na ina na ama na abi umi dari mame terentero naka bako masyagap kata buah awi darakan nanti mabi fenomena na yang buah Nagilan yung moto ay bitiri kang sinakaw siya man, na tumatali ko na ka. Tunap man! Diyan ba ko man? Kaya ko lang ano. Yung gabi na kain, kaya babababay ako mo. At saka mag-umbesyo ka na mga kabuhay. Kailangan, nadi kaduna na. Basta di talo ni bitiri sa mga luksano, nadi ka makabatan mo siya tatali ko di. Dalawa ka benar ka, inaaka, agusya maaka. Na fala tad'u lahuma asmahuma na ubang kakirang pagtanong sa mga ngaraniran. Iga pa kayo mga pakatatarsi ka siya makasina aka.
Ay mana na yung ngaran niya mga kapamana si Ibrahim, Haji Ibrahim, na bumikilaw ka na Ibrahim, hindi pirakasan, kasan maboro kaya, o may muna ni piraka, na ina ko may tunga, baka niya pakatatarsi kami, ako ka mafia. Ina ko may tunga na ngaran niya ginauya mga nao, bibe, ina o, itaakan, bapagin namin na o, luwa, Allahu Akbar. Imato na madaka na agi mapunga sa baga maranaw tabiya. Na upulmiya ka sa Manila na mamantin na edukada Aso masaya pa nakagiba tanga mahingila ada rumakat sa ulana. Na makawa pa nabubutay ng sinya na siya na tagaluwa. Kagiba tanga mahingila na madidugo mapay tagaluwa. Kami ang atwa-atway tagaluwa. Nanaya sa kapupunta. Tay tanong aki. Ina ko dia ka nakatawanan, napiyasa ko na may nunat niya ko. Tingnan na ito na ngayon ko, kanaga na airpat agwirmat. Tingnan na alay, tingnan na ito na airpat, tingnan na katawa, at tingnan na ito na airpat, na tingnan na ina, ay ama, airpat na ama, na tingnan na airmat, na tingnan na ina, tingnan na timing. Siya maa ka na airpat, na si ina ka na airmat, na si karo mga na ploromat, kasi wata ka na airpat. Ang style naman na maranaw, di ka nakatkap. Ino nga dito siya, inakulay, amakulay, nakulay, adi kulay, o may kulay. At yung maridi po siya, kami nga miyak, wakamabyak, at tiro siya umi. Ano niya pagulan niya na, amen. Pero mo na siya umiyan. Kasi ka na tabi at na pangatatalis ka na siya na siya maka. E po naman ito na siya di magamao. E nung tabo ba ang nagrari ama kagusin na ka. O siya ama ka na mayor na kapagkabtalwa na ka mayor. O siya ina ka na mayora. O siya ama ka na sulutan kapagkasulutan. O ayaw din na sina ka na belabi na. Koto sina belabi. Nakalagot tumarata. Ayaw mapia na ubang kakirang betelong syupyo ng aranira. Ato na panapadakap na kayo inakaw siya makaina. Napagpamangan niya ng kasirang ko Allah sadaa. Oto, nato na mga dikipamani na kakuwala ko, wala ko sa sada ako Allah. Nagira abala sa mayan ta, nagira manalita ni siya nalitay ka mamala sa Allah. Ya Allah, nilay nga ako nilay ako ka na nilay nga lang sinago siya ma. Abaga di kaya, pag ni kakuwala sa rinda na tabiyata na dahil siya mayan nga, abaga di kaya. At di kaya Allah na, daw siya sabi nga, tangalaw yata tayo. Matang abaga di kaya, pag ni kakuwala na dahil siya mayan. Iya manikapiw ang nasambayang, kadita ng kamamala ko Allah. Nakatawan na kauman na kami pa mga nikwa na sumala ano pa saka. Nadiri ka din. Umiyatay siya maka. Namiyatay sinaka. Nadiri ka din kung pubarak. Inaakago siya maka. So panganin ka. Ma min abdin salla al-farida. Summa da'a walidayhima. Illa bibarakatin alayhima. Walau kana bihima fasikin. Datu nabi uripun Allah. Auman makasumbing sa paralo. Na ipamanganin niya ko Allah sila na usya may sa karineron wallah na inuta tuladi napakabarakat ng Allah na api ang panayak kaya patay na ka ang usya maka napagkarangitan sila ng Allah napakabarakat ng Allah sa panganin ka napakasurga ng Allah sumalaano ko siya ka miyagutuwa kiso adina watayan na dinanimi pamanganin siya at malaano ko siya matang Allah miyagutuwa ki ay punumaya watakan na siya punukatan na nung pigilaw ya Allah rinay nga lang siya ma rinay nga lang siya na Nabentang na saya buat pemain na talo-talo kataw. Ay buat terima na talo-talo kataw. Ya Allah, rinay kada ka jubal ada ko sakal. Diga biya gutu ada ko siya. Natabiya may kaya wata na 20 kataw. Dan ako pengiraw. Na marang-arangan. Ya tay jubal ada ko siya. Allahu akbar, Allahu akbar. Iya pernah nga kapamangan niya na ayaw ada ba kapamangan niya na unay kau doon na ginawa ka. Di man nagkapakayo ba ayaw ipanganin ka na siya na siya makana di kau ba. Matang walaw di kanin sindit. Abang apigirawa, kailangan na agiraw kaya Allah. Ya Allah, rinay akong kaya Allah, narinay karakan sumala ano ko syakan. Oy, kakapakaya rin ang kawara, narinaan wang daw na sumala ano ko syakan. Bali mo ito, di man nagkapakaya, baka papanganin pala na di mo, simusin na kausya, maka na di ka pa. Ang asin dito. Abang apigiraw, ya Allah, rinay ang kasya masina, biyan akong karinilaan. Ya Allah, baka surga nga siya magusina mo surga. Biya di kami, biya di ako, biya ka surga. Matang walaw di ka din sindet. Baka mga salungan na mo rin at walay na nagawa kaya na surga kanudan. Saka na naraka ka din. Tiga, saka na di ako di sindet.
ikaw na niya ginawa ka, namabasa na siya nakausya maka. Tadi sa kanwa mga wata, minay puni matula, piyo-piyan talo sa mga dokstano, ha? Tanong ko tanong, inshallah. Ayaw mana niya na padawa siya ito nabi ko, Anas. Natingin na yan, Anas, na paday po mo siya takaraka. Nawawakal kabirin muslimina wa irham sigarahum. Akan ana wa anta fil jannah. Ay Anas, napagadating ka sa mga lalakanwidad. Pagdating ka sa mga tutuwar kano, pagdating ka sa mga lalakanwidad, na pagdating ka magusto mga ito na kanuidan, kakabano ako tugo na binugusa ka, asa ka nagusa ka, na duwatan ng kusura ka, basta pagdating ka sa mga tutuwar idan, nagusto mga kamudaan. Sa katanaw mga kamudaan, na pagdating ka sa mga tutuwa, si kakang ka na pagdating ka. Oy, kayo no Peter wa kakaka, ayaw manang yan na mga nasalanag. Kaskatan naman na ad na mga terma diyan kaya ngarantanong. Kata sekada to, inu ka betul sa dato. Dato. Atau di kapir ka sa dato. Na dato la. Ayaw maana niya na sakay pangino ba sa'y pandatol. Mata naki. Inu ka betul sa mama. Mama ngilay sa kawiyagan. Naman ito ba na termo mama? Nasama mo babay. Inu ka betul sa babay. Babay. Naya kaya betul ka sa babay. Nababalayan sa walay. Ay dapat ko ni mata miya kagkelida. Yung gala baka mama na pinggala baka babay. Mata wala ka miya kaya sa babay na dindin. Babay nakakatanan sa parabot. Ay. Tiga ka naman marito tinamata wala ni babay. Tiga ka naman niya taytan wakil. Ano mo nigil ako ni babay ni ako makapukura dyan yung ato na rin. Gala ba kaya mama na inuway mga day. Sumang-sumang ba inasyakano na titindo sa piya-piya. Kaya order nabi ko mga dato na khairukum li'agadaikum. Ayat mo nabi am yakapya-piya kanwa mga dato na sa mga dato abalita ang sa karumanian ababay. Sa kata na mga dato na mga karumanian, o pakilitanong ko mga karumatanwa, itanong kina ni kataya. Kapag man na siya karumangan, napagaban na ka, hindi di pa pa siya sawala. Asal ada mata orang kano. Tas kama buat apa? Nagkapagadi-gadi taya. Nana, hindi ako mabalin. Ayaw gusto na nagkapagabog. Nakakatuwa-tuwa ka na. Di-gadi mama ko. Nanawa ko. Betan pangagul. Nakakatuwa-tuwa na nanaho. Mada ka naman. Maging mada ka na mabay. Yung mga siko karuman na mga. Di, kabalari wala na mga bay. Kabalari wala na mga bay. Ang kapakay adik kanu dito ka mga karuman yun. Kailangan man na siya karumain. Nakanabalang serius siya. Kaya naman na nang nagkarumaya, sugo nila sa malukasan doon, nadataro mga ngudo siya rampon. O, kapag man, nabiya sulabi na, ilang akademik isili ako mga pamilya ng Sawalay. Nagkapag man, na di ka naman isili sa Sawalay. Asala di Saliyo, kadi magkabagaba sa akin, naroon ako hindi ko. Diko? Nakakadwa niya, manubang hindi ko. Niya kay siya mo na anungan na so Aisha radiyallahu ta'ala anha, karumang nabi. Kay sana na 10 minutusan na niya pasali. Ana, pergi naman ng Aisha, ababasyon, pergi naman yan. Oy, gagawa minum. Ano ako di kawan, no? Ana, pergi naman ng Aisha, ababasyon. Na pisya mo ang Aisha, ay mana na pimbabayan na daniel ng anak. Lagi ako mo daniel ng anak na ini idubya ko nabi. Tingnan Rasulullah, kata tinggal subasyon na anak tawiyan. Na ininuman na kanaya, nadakalangan na. Tinay na to, na tingin na kabaya ka na ginawa, na pibaba ka na, diya ka na palanganan. Kababaya na ka na mailaya ka na, kapagilaya ka na ko, sama ka na kapag inumangaw. Kaya talo na bisyo basyo, ini batalyan, banyak tingara. Ay na nga tatatanga do Aisha. Do Aisha, ya Rasulullah, makungap kayo irin. Inmakar ka man na nilalawag ka, anak kami naman ka na nasama akan. Nakatatala ba nga nini betal? Tunggal biya ka na makaskype kang ingin. Natinin nung ano betal din. Nadangay nung mga nasama kan. Abang ano petingara. Natuna biya mene mapetingara na ka na nga basyo. Tinaway ba? Natina inwa kang petingara. Kadiya kandi pagilaylay no andon mini betal sumudul ka. Tarwa ka na mabing betal sumudul lakan. Ay man nasubasulabi na swis sa karumanian. Ay matuna ka na kuno ba kailangan ni pagilay na kawan ng mini betal. Kailangan ko na naman ikaw ka lipstick ha. Napay na lang ako. Ay mata, nakapadanan sa mga bay, na di mo tadi nikapangatea, nakakanan ng mga bay. Na di pa kauriyan na ng mga ulip ng Allah. Aya pa kauriyan na ka, na aya syukang kapamilya.
Ayasokang kang giginaway. Na ayasokang katutungan na nakatutula ka. Kaya ramanang ko Islam adiyang kanan nakapanulak sa tunganay. Kadiyang kaya kapag itutungan na yan, napakamasyado nga na mauri. Natin yan. Natiyan na waman wasalani. Sa din sa tawa, miyaki tutungan na yan. Miyaki giginaway. Na ikalimu Allah sa ano nga na mauri. Na waman khadaani. Na sa tawa manulak sa tunganin yan. Na tipudun walaw ta'ala sulimu yan. Sa dunia na ayamana na sa alungan akiyama. Ilani walang na tawa mapasang ikatulak sa tunganin yan. Amatang wallah kada tarong datong na so kabara katukat pagitong yan. At epidel na binatalugaw yan, di ka nung makamitiray na natalima na amaliw na yapuno ba talurago na talampoloragol. Napagilaw kaya Allah, nakalimu na kong ka, naskay di mataw mga limo. Ya Allah, kalimu na kong ka, nagumiraw sa padang kalimu na kasi agito, pangangabi nga, abi ako miya kanalaka. Tadi yan ang marano, na nagituro kami ng marano, matang wala kami, at tiga-tiga siyap na kami na makalalaka. Sakatawa, babay, sakatawa mama abarasiba, na ayaw mo hindi pakadarakayan, ayaw mo hindi pakadarakayan, na adin na pagarin niya na babay niya po na darwar-warun, kadua-dua siran, sa sakatawa babay niyan, kanya mo pagarin, na ayaw mo hindi pakadarakayan, na di mo takin ito na kanyan sa nguta babay niyan. Allah, ayaw mo hindi pakadarakayan, ito na kanyan nguta babay niyan. Na ayaw mo ba hindi tulakan na yung may isya ng kapamilya, so di pa kaulian na kanuna ipuniman to na nga kaya priyo niyo tanong napagis sa isa tanong makatanungan niyo sa away naabubakaw bagay tanong sa mga pagkikinaway tanong naabubagay datang tanong sa mga tutuwa na katano mga kangunaan na katano ayamala na sumala ano kustaro kakataya magand mga umating kabulan na Ramadan naman nakabaraka Shaaban ni Matum na magand mga Ramadan na ayaw pikiru nabi na man fariha bidukhul Ramadan iyo kapakapiya ginawan ka o kapakasunu Ramadan na kaya makawala ko kaya manan na apoy ko naraka paman ako nilo kay naw katay ko mga Ramadan na miya kagiginawa kami man inaw miya sa kanya mi kagiginawa makapugawa na kami na miya kutukaw